Open-minded ka ba? Hindi ako networker. Ako ay isang lalaki marespeto sa babae. Kung sa inyo mga puting kabalyero ko, mga hangal, at syempre sa mga binibining nanonood ngayon, alam nyo naman ngayon ay ang buwan ng mga babae kung saan respetuhin namin magdamag ang inyong mga puting. So ngayon, naisip ko pati natin daanan ng mga memes. So mga kaganapan ngayon, ukol sa mga pinakamamahal nating babae dyan. Kahit ilang porsyento na kayo sa channel, ay minire-respeto namin kayong lahat dito. So ngayon, simulan na natin. Ito from Denmark. Anong masasabi sa posisyon ko ngayon? Ang saya, diba? Sa panahon ngayon, wala na. Anong gentle? Para lagi sa PWD, ang W ba sa PWD ay women? Hindi, di ba? Mababa reading comprehension natin. Sumagot si Denmark dito, nakakaiyak lang at sisikat ako sa paraan na ginawa ni ate. Gusto ko lang din paliwanag yung side ko. Gumising ko ng 4 AM para pumasok sa trabaho. Kung Bulacan to Santa Cruz, maaga uwi ng misis ko. Swerte na 8:30 kapag binalas ka pa, abuti ka ng 9 to 10 sa traffic. Kahit sa office ako pagod na ato sa araw-araw. Pasensya na kung di kita napaupo kanina. Mga tamad na babae, gustong umuupo. Galit mo ako eh. Mas maganda ito, umabot ng 136,000 yung shares ni Kuya compared sa 14 shares at 300 likes ni ate. Yung 300 likes na yan ni ate, yan yung mga uhaw-uhaw sa... Dapat ka ba mamatay para sa puday? Ano ba yan? Paano namin kayo re-respetuhin? Pinaupo. Hindi ka naman pilay pag babae ka. Ang tibay-tibay ng puday. Ilang beses mo siya pinisuksukan nung na walang nararamdaman. Diba? Pero ang itlogo so pinitik mo yan, babagsak yan Kahit magtulong-tulong pa yung mga macho dyan, babagsak ang macho, magpinitik mo yan sa bayag. pero lang pag nagsisteroid siya kasi, di ba, parang Ang hole na lang itlog niya. Marso iniinis nyo ako. Mga puting kabalyero, depensahan natin ang mga babae para makaisa tayo sa kanila. Sunod. From LG, anong gender? People with disabilities, hindi people, woman, disability ha. Kung wala kang karamdaman, hindi ka buntis o wala kang pinagdadaanan sa utak mo, hindi yung toyo-toyo lang ha, na nakalandian. As in, lehitimo na meron kang sakit sa utak na binigay sa'yo ng doktor ha. Hindi yung dinoktor mo lang sa internet, nakahanap ka ng 3 article at kala mo ikaw na yon. Ibang-iba yon ha. Maharot ka mo babae ka. 2 lang ang butas mo, huwag kang maharot. Kapagod mo ko. Ayusin ko na naman to, leche. Sunod, from Markson, women demand equal rights and treatment among men and women, also women. Naalala ko to sa gitna, last year pa ata to, 2 years ago. At dinilit din niya yung photo na yun. Ito, baliktad na talaga mo doon yung lalaki na ang nakaupo po. Babae na ang nakatayo. Mas mataas ang pain tolerance ng babae kaysa sa lalaki. May scientifico yan. Kasi ikaw to nag-iinarte. No respeto. Wala kaming pake. Pare-pareho lang tayo naghihirap sa Pilipinas. Ano ba? Pare-pareho tayong pagod. Pag nauna siya sa upuan, kasalanan mo na yon. Siyempre, di natin malalahat yan. Porket babae, tatayuan mo na. Mahinang lalaki. Ang tunay na lalaki lang ang pinapaupo. Nagpapatawa ka ba? Hindi ko lang bakit big deal to sa mga babae. Ano ba yan? Paano namin kayo respetuhin at mamahalin? Hindi ka inire ng nanay mo para mag-inarte sa bus. Pag tinignan mo yung mga nanay nyo, nakikita yung anong klase silang mga babae. So, mas maraming taong takot sa nanay kaysa sa tatay nila eh. Mas nakakatakot ang mga babae noon. Ano na nangyari sa mga babae ngayon? Nasaan na yung mga dragon lady natin? Filipina thoughts to handsome and hot boys. Kung gano'n nakapot. Nako po, mga K-pop-ring natin. Kahit ano, pre, malakas yung bigla. Also, Filipino pwede harassed by some ugly boy. Nasaan ang equality? Ilabas nyo si, ano pangalan nun? Yung sa CR. Gretchen, tulungan nyo kami dito. Gretchen. Walang makaupo ka. Sa wakas, makapagpingin na rin ako sa biyahe. Maraming salamat, Nyatya Boy. Yan yung mga nag-aanap mga uhaw na puting kabalyero. Kaya ba, respetuhin yung mga babae ng mga babae na sila ba yung puday pag... Pingin naman na masarap-sarap dyan na puto. Hindi ako makakuha. Kailangan ko sila i-baby. Ang ironic nga eh. Pag ganun mo tinrato ang babae na parang mas mababa sila sa'yo, hindi para mo lang pinakita na hindi sila ka-equal mo.
Di ba? Dapat pare-pareho tayo eh. Naiintindihan ko na paminsan-minsan may mga panahon pwede mo ibigay kung talagang hindi ka pagod. Pero syempre may mga pagkakataon dyan sa hindi mo maibibigay o pagod ka o ito na lang yung panahon mo para makatulog. At boom! Darating ay isang babaeng handa na mag-status. Lagot ka ngayon, kuya. Walang gentleman. Sa ayun, tapos ka. Tama ka dyan. Tama ka nga. Oo, tama. I-like natin. Baka makaisa tayo dito. Kamusta ka naman, ate? Okay ka na ba? Nakaupo ka na ba? Upo ka naman sa edits ko! Tapusin! Ganito kalakas ang effort ko sa mga babaeng ganyan. Sa date natin, hindi na ako magsisikip. Sikip ako na pag gusto ko naman matulad. Justin. Yeah, di ba? Ang tunay na babae, matibay. Kaya magbuhat ng sarili nilang bangko. Kahit gano'n pa kabigat yung mga dala-dala nyo. Diba? Maraming salamat, Pia, Ruben. Burger o siya? Siyempre, burger, anong gagawin ko sa kanya? Pwede akin na lang yung foil gagamitin ay mami. Wag mo subukan, masisira ang buhay mo. Para mga babae naghahanap ng gentleman, di ba? From Vermel, anong nature na sa ito? Ano, masakit, di ba? Ang tunay na lalaki, di nasasaktan. Wala nang nararamdaman. May joke ako sa inyo. Sana all yun. Ano sana all? Sana all? Ano ba? Anong isda ang basang-basa? Basa. Hindi binabara niya ako. Hindi. Anong isda ang basang-basa? Basa. Yan ang tunay na lalaki, di ba? Binabara ang mga babae. Pero sobrang sukot na ito. Pero isang batang nagmamagaling kasi siyempre, sabi na nanay ko, special ako. At isa naman dito, tinatry mag-joke na babae, magaling. Siya nga pala yung di ba? Yung jowa daw ate ng isang ex-battalion. Pasensya na, wala akong pake. Ayoko na. Hindi ko to gusto. From Cheap Comics, lagay ko siya sa description. Hindi ako makakatulog mamayang gabi. Maalala ko tong larawan na to. Mga alaala'y ibabaw. Diba? Ito ang mundong wala na lang babae, diba? Tayo na lang ang mag-pick-pack boom, diba? From Aldrin, Fire and Benz Cat. Grabe na 120 FPS. Yan, ginawa mo ng 240. From Angelberg. Hello, Gab. Hello, Coli. Diba, wag na ka mga babae. Mga tunay na lalaki talaga ang gusto. Hoy, John, wag! Magaling, Zaito. Nako, ibaba ang pipilotohin mo dyan. Rest in peace, Zaito. Kung ano man na nakikita mo dyan. Huwag mong kalimutan buksan ang mata mo, ha? Sunod. From Rian. Hindi! Sobra respeto sa babae. Tama na. Itaas ang kamay para sa mga babae. Edited lang yan, okay. Pagod na ako. Nakakapag-respeto ng babae. Matuto tayo ng respeto parang Tito Vic and Joey. So from Neil. Hepe na pulis arestado dahil sa pakikipagsiping. Mga kunitiyawa! Mag-shoot kayo! Hindi yan ang batuta na dapat mong ginamit, Hepe. 2 girls, 1 cup. Di ba yan ang tunay na lalaki? Pag gusto, bibigyan. Pag ayaw, ayawan. Di ba? Bahala ka dyan. Di kita kakahabulin. Tsundere service. Yan ang tunay na lalaki. From Kenneth. Hindi ako kinrush. Ayaw sa akin ni Crush. Ako na isang... Bakit yung mahal mo pa? Bakit yung mahal mo mas malaki at mas matigas sa'yo? Bakit gano'n ang buhay? Pag may butas, batas. Okay lang, ang tunay na lalaki kahit anong butas tatahakin. Wala na tong balikan! Ang mga kuting talaga pag lumapit, kailangan mo hindian. Gawing show pa ang mga makating puday. Pinapagod nyo ako, di nyo ba alam sa akong tunay lalaki? Di mo ako malalandi ng ganyan. From CTF yung Bulacan. Anong blessing dyan? Naku po, ang dami nagtitrigger. Hindi ako gumawa yan. Alam mo, dapat murahin nyo din yung mga lalaki. Hindi lang yung mga batang ina, pati mga batang ama. Siguro lang na mga lalaki dito na di sila nagpalagmawat para makasabi dalagan binata. Mas okay na magkaanak na maaga sa pumatay na maaga. Ang dami mga moral dito, dilema. Naku po, napwede at the age of 14 lumayas, nagpakagaga at the age of 6, akala parents ko, nag-aaral ako pero napaypagtanan ako age of 18, got pregnant, syempre at the age of 19, yes. Masabi kong blessed yung anak ko.
wanna know why, I don't wanna know. Ayoko na. Basta kanya-kanya problema yan at trigger ka sa internet, eh ikaw ang talo. Yan yung mga hindi na paupo, na galit na galit. Yan talaga, o di laitin nyo din ang mga hindi nakabuntis. Anong single by choice? Pangit ka lang. O yan, di ba? Bawi-bawian lang. Di mo kailangan mag-comment sa comment section ng mga taong walang pake sa opinion natin sa isa't isa. At magaling. Ang mabuti dito ay nagamit natin ang oras natin na matiwasay. Yan ang tunay na babae at lalaki. Di ba? Equality tayo sa katangahan sa internet. From J. Christ. Ito short and disc. Yan ang tunay na babae, di ba? Hindi ka bibigyan ng produkto, pasasayahin ka pa niya. Kaya mahalin niya na lang yan. Kesa mga babae, alam nyo na, handa na ang puwet ko, di ako makakaupo mamayang gabi. Ang mga pastor talaga ang pasimudo dito eh. Nung marami pang tunay na babae dyan, sinimula ng mga pastor to. Kano to nila porque naglalaway tayo sa kanila, ibibigay na natin lahat sa kanila. Hindi, magtira ka ng pagmamahal sa sarili mo. Kaya nga dalawa ang betlog mo, yung isa para sa'yo. O gumigay lahat. Matuto ka magmahal ng isang malakas na babae. Kung meron lang tagurong babae, di ba? From tip ka rin. Tangyang aga-aga, may bakla dyan sa tapat namin kanina. Akala ko magnanakaw. Kinausap ako, sabi niya, pag palakita ko din betlog ko, bibigyan niya ako ng Red Doors. Isang bote daw. Akala naman niya makuha niya ako sa isang bote. Diyan siya nakaupo, dyan. Diyan sa may hollow blocks na mismo. Basta walang Robert Wade. Okay, wala Robert Wade! Isa kang tunay na lalaki, kuya. Kahit ibinigay mo yung butas mo, beautifully you can approach me, happy meeting. Hindi to totoo. Fake news! Kasinungalingan ng lahat. Ayoko na maniwala. Kahit ubos na rin ang life points ko sa mga babaeng inaakit. Huwag mo ako halingin, Maria. Klaro pa ang aking isip. Pag puro edits lang nasa utak mo, magiging ganun kang babae na puro angal sa buhay. So yun, natapos na natin at ako ay pawis na sa aking itlog at aking buong katawan. Sana nagustuhan nyo yun, di ba? Marespeto tayo sa mga babae, sa mga na-trigger dyan, ng mga puting kabalyero. Okay lang yan, kanya-kanyang paraan para makatikim ng puday, di ba? Dito tayo, batas-batas tayo ng uulol, ng kukupal at nangiinis ng kanya-kanyang kakupalan. Pag napikon ka dito, talo ka talaga. Mapalalaki ka man o babae, wala akong pake sa gender mo. Kahit transgender ka, wala akong pake. Kahit butiki, baboy, bakla, tomboy, wala kaming pake. Hindi ka espesyal, walang espesyal sa mundong to. Kanya-kanyang lait lang yan. Panasakta ka sa internet, ikaw lagi ang talo. So doon tatapos sa ating marespeto pagmamahal sa mga babae at mga lalaki. Sana nagustuhan nyo yun, ba? Pambihira, mga malalakas na nilang lang. Tunay na lalaki lang naghahanap ng pantay-pantay na respeto, mapalalaki ka man o babae. Ginoong Paulul, namamaalam sa mga binibini. La la